Hello, magandang gabi sa inyo lahat. Sa so, meron tayong re na video, ito ay sa KMJS ano. Wala kasi akong makitang video na pwede reakan. <laughs> ito ay sa KMJS. Uh, five years ago na ito na-upload. So, panoorin natin to. Ang title, Lalaki na Tumatagos Daw sa Gate. Mukhang interesting yun ah. So, play natin to mga men. Usap-usapan ngayon sa Dasmarinas Cavite ang kuha ng CCTV kung saan ang isang lalaki parang tumagos lang sa nakasarang gate. Paano nga ba ito nangyari? Ang siyam na gate ng Barangay San Francisco 1 sa Dasmarinas Cavite buong araw na bukas para sa mga dumadaan. Pero pagpatak ng alas 11 ng gabi, Para na rin sa kaligtasan ng mga residente, ipinapadla o isinasara ang mga ito. 11 ng gabi kami nagsasarada ng gate namin. Bali siyam na gate ko. Para po maiwasan yung mga labas-pasok na hindi taga dito sa amin. Kaya Ano yun? no? Ah, uh, usok kasi yung nakawan ni, eh, no. Maganda na maganda 'yan eh, pag yung, yung community yung may gate, feeling mo safe ka talaga. Katulad dito sa amin. May gate kami pero hindi sinasara kung sino-sino din ang makakapasok. <laughs> ang kulit nga dito sa amin eh. Uh, ayoko sabihin, baka mamaya. <laughs> Noong June 16 ng madaling araw, habang nagmomonitor ang tanod na si Roberto ng kanilang mga CCTV. Lupita! Terminator ah! Terminator man na na. ah. <laughs> nabasa, nabasa, na, napanood nyo? Alam niyo yung ano, yung eksena sa Terminator 2, yung tumago sa rehas. Isuzoom ko nga dito, may isuzoom ka. Sorry, hindi ko pwede i-full screen. Sorry. Ito yun, no? tinan nyo yung gate. red Looking niya nung isang lalaki na tila nasa kabilang bahagi ng gate 4. Ang tila ay oh. lang sa gate. Hindi ko man iniisip na tatago siya sa gate. Eh. Ang iniisip ko lang doon lang siya. Nagtaka na ako noon kasi nga bakit siya sa gate. Sa takot. Agad ini rajo ito ni Roberto sa kanyang mga kasama. Hmm, anak? Mayroon kasi Tumay yung balahibo ko. Kaya sinigurado sa mga kasama ko, tingnan nila kung bukas nga o oh, takapadlak yung gate. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Ako may theory na ako agad eh. Pero ayoko munang, ano, ah uh, i-spoil. Baka mali din kasi yung theory ko. Kasi sabihin ko na nga, ba diba, ito, sa mga, sa mga dinidibang ko, minsan need nating uh, i-exercise yung utak eh kasi na minsan na na-feel ko kapag kahalimbawa, uh, may pinakita sa atin na may, may pinresent na sa atin na isang bagay ay paniniwalaan na agad natin kung paano siya hinain sa atin 'di ba yun ang nakikita kong malaking pagkukulang sa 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 atin dito actually hindi lang naman nangyayari sa Pilipinas yan eh kahit sa ibang bansa. Don't get me wrong ha, hindi ko sinasabi na na matalino ako, ako lang ang pakinggan nyo. Gusto ko magtulungan tayo pare-parehas. 'Di ba? Ang nangyayari kasi minsan, katulad nito, no? Uh, hinain sa atin ito. Tapos naniwala ka. Pag nag-invest ka na kasi ng, ng feeling at pag kinokontra na, na-offend ka na. Yun ang kahit kailan hindi ko naiintindihan. 'Di ba? pagka nag, ano, nag nagsabi ka na na may napapansin ka tapos taliwas 'yon do sa fantasy na pinaniwalaan ng ng ano mo ng kausap mo or ng kung sino tao lalo na pag naka-invest na ng feeling sa katulad nitong uh, pangyayari aawayin ka na hindi ko naiintindihan 'yon 'di ba tandaan nyo, mas maganda ang unang default na pag-iisip natin ay hindi yan paranormal. Hindi yan paranormal. Lahat kahit paranormal na yan, una mo nang iisipin hindi paranormal. I-exercise naman natin ang ang, ang utak natin. 'Di ba? Bago tayo magdako diyan, ano? Papakita ko sa inyo yung isang ano, yung isang senaryo. 'Di ba? Kilala nyo si ano si Francis Leo Marcos. <laughs> si Francis, ma, ano, yun kasi madalas kong gawing example kasi yung taong yun ay proven na sinungaling talaga. Di ba? Ngayon, may, may eksena kasi na siya daw ay na-ambush. Di ba? Pero papakita ko sa iyo ha. Papakita ko sa inyo. Kung ano yung uh, problem. So, dalila na ipo-pull out ko lang. At ipapa-observe ko sa inyo. Gusto kong ano eh, uh, pare parehas tayong matuto eh. Sa mga ganito yung hindi basta tayo naniniwala na lang agad-agad. 'Di ba? Asa na ba yung ano, papakita ko sa inyo ha. Wait lang nga ang bagal eh. Naglo-load pa. Kasi may may ano may may pinakita eh siyang picture na siya daw ay naambush. Siya daw ay na ano na tawag dito. Na baril. Tapos siya ay na ospital. Kasi di umano may nilulusutan siya na ano eh na meron siyang utang na hindi mabayad-bayaran. <laughs> Ito, ito yung kumalat na ito yung pinakalat niyang video na siya daw ay naambush si EPLM to. Papakita ko sa inyo. Ha? Ito pare-pares tayo magsuri dito, men. Gusto ko lang matutunan niyo kung paano kayo magano paano kayo mag uh, analyze. Na kayo ay naloloko na o hindi pa? Yung hindi tayo basta-bastang naniniwala. Nakalagay diyan, oh. Unang una, uh, may nagpakalat siya ng mga balita. 'Di ba? Siya ay uh, may assassination attempt. 'Di ba? So dahil sa ating mga mga common uh, na tao pinakitaan tayo ng picture na ganyan. Ah oo, oo nga ano, ah uh, nasa ospital siya na may mga tama siya ng baril. Tama? Ngayon, kung oobserbahan mo, ano ang mali dyan? Anong mali dyan sa, sa picture na yan? Ano mali? Ito pa isang picture, oh. Kasi minsan naluloko tayo ng ano eh. Pagka hindi natin, pag hindi natin ine-exercise yung utak natin, naluloko tayo min eh. Ano example dito na ito ay hindi totoo? Unang tingin pa lang kung may common sense kayo, alam nyo na agad na hindi totoo to eh. Ako, sasabihin ko na, ano? Number one, wala namang ospital na may comforter eh. Na ganyan ang, ano, kama ng ospital. Walang ospital na ganyan. Tama o hindi? Ganyan ang uh, ano, itsura ng ospital. Number two, dapat nakagown yan. Hindi dapat uh, hinahayaan ng pasyente na ganyan. Tama? <laughs> Dalawa na yung ano natin, ano? Na, natatara na natin mali, ano? Pangatlo, dapat meron niyang ano, yung ID tag na bracelet. Tama? Oh. Tatlo na yung nakikita natin mali. Merong isa, ano, nire-reserve ko yung major-major red flag dyan eh. Dyan sa, sa picture na yan eh. Ano pa? Pang ano, pang apat. Yung ano, yung gasa niya, gasa na ano, dapat hindi ganyang kadugo, bawal ito. Masyadong ano na to eh, dapat hindi mo hahayaan na tumatagos-tagos yung dugo niyan. Kung professional ang nag-ano hindi dapat tumatagos-tagos ang dugo dyan. Kasi kung tama ng baril men, ano na yan, naalis na yung bala dyan, tinahi na yan, na dressing na yan, wala na dapat ganito. Pero inisip niya, inov in-overestimate niya yung, yung, ano, Uh, yung katalinuhan niya, di ba? Na-overestimate niya na na-overdo niya yung ginagawa niya. Nilagyan niya ng beta na para kunyari may sugat nga do sa loob ng ano na tumatagos ang utak. Nangyayari kasi ito pagka nasa field ka, na baril ka, first aid, nasa hospital ka namin eh. Hindi na dapat ganyan ka dugyot ang bandage mo. Apat ah, na yung mali natin ano. Ano yung maling -mali pa yung isang maling-mali pa Kaya na exercise natin yung utak natin eh. Kasi unang-una pag pinakita mo, oy na-ambush si FLM. Ayan o, may ebidensya na na-hospital siya. Pag nakita, ay oo nga no. Yung mga hindi nag-iisip, nakuha na agad ni FLM yung mga hindi nag-iisip dito. ba diba? Kaya nga ang, ang lesson na tinuturo ko ngayon sa inyo, kailangan magsuri muna kayo bago kayo maniwala. O pang lima. Actually, baka marami pa eh. Marami pa kayong maisip na mali eh. Pero lima lang ang bibigay ko sa inyo ngayon. Pang lima, itong oxygen mask na to. Dapat nga nasal cannula yan eh. Yung ganun lang eh. Paano mali anong mali dito sa oxygen mask na to? Anong mali diyan? Hindi naman pang oxygen yan eh. Pang nebulize yan. Sa hika. Alam nyo kung bakit? Ito kasi yung oh, may lagayan kasi ng gamot to eh. Yung mga nag-nebulize dyan, nilalagyan ng bentolin. ba? Diba? Ito yun eh. May lagayan kasi siya ng gamot eh. Hindi yan oxygen. Pero kung ipapalusot nyo sa akin na ah, hindi, may hika din kasi siya. Hindi ka pwedeng humiga dyan dahil matatapon ang gamot niyan. Ano ang tunay na oxygen mask? Tingnan, tingnan nga natin tunay na oxygen mask. Kasi pag kaganyan nasal cannula ang ginagamit eh, yung ganoon yung dito lang eh. 'Di ba? Kadalasan pag kaganyan, hindi nag uh, ano, uh, hindi sila bibihira ang nag ano eh, nag oxygen mask eh. Pero tingnan natin ang oxygen mask. Tingnan mo. Ito ang totoong oxygen mask. Dali lang ha. Bagal naman ang... Tinan nyo yung oxygen mask na to. Wala siyang lagaya ng gamot dito. Diretso siyang tube na nakapasok dun sa, sa mask. Diretso siyang tube. Habang ito kay ano kay FLM, meron siya lagaya ng gamot oh. Kaya dito palang lang booking na booking na peke ito eh. Yung aksidente niya eh. 'Di ba? Ganun mag ganun mag-analyze dahil mamaya kung pag tayo ang ginawa ng ganyan na dinramahan tayo, hindi niyo tinitingnan yung mga lumang detalye, maniniwala agad kayo. Hulog na kayo sa bitag ng mga scammer. 'di ba? Ang ang sinasabi ko ba paninira ba ito? Hindi, based on facts kasi 'yan eh. 'Di ba kahit kailan hindi paninira 'yan pagka pagka sinasabi mo yung totoo about dun sa pinapakita. 'Di ba? Pag nagdedeklara siya ng isang bagay na kasinungalingan at itinama mo 'yon, hindi paninira 'yon. Mga kababayan ko. Never na naging paninira 'yon. Well, paninira yon. Ito naman, hindi naman porket nagsasabi ka ng totoo ay hindi ka na naninira. ba? Diba? For example, halimbawa, may mga personal siyang ano eh. May mga personal siyang problema na hindi naman niya nilalabas sa publiko. Tapos uh, ilalabas mo. Yun ang paninira. For example, ano? <clears throat> siya ay... Ano? May AIDS. Hindi niya naman kinikwento sa... Dahil wala namang kinalaman ng publiko dun sa, sa sakit niya na AIDS eh. Ikakalat mo ngayon. Uy, si Juan may AIDS. Kaya huwag kayo lumapit kay Juan may AIDS yan. Tapos ang ikakatuiran mo, bakit? Totoo namang may AIDS ka. Anong purpose mo bakit kinakalat mo yung AIDS? Maliban na lang kung halimbawa, ah uh, may sinasabi siya sa publiko na, ah uh, na isang bagay na alam mong kasinungalingan. Yung halimbawa, ano, ganito, ano, sinasabi ni Juan, alam nyo ba na uh, flawless ako? Wala akong, ano, wala akong sakit sa balat. E eh, nalaman mo, may galis pala siya sa singit. Kontrang-kontra dun sa sinasabi niya sa publiko. Sasabi so, mo, sinungaling ka naman eh. Hindi, hindi naman totoo na flawless ang balat mo eh may ebidensya ako na may galis ka sa singit. Hindi pa yon yun. Kinukontra mo yung maling sinasabi niya sa publiko. di ba? Diba? Yung sinasabi niya, wala tayong tinatapakan na tao. ba? Diba? Gumaganon siya. Eh, nalaman mo, nagpapapatay pala siya. <laughs> Magbabayad siya ng 8,000 para magpapatay. Tapos sasabihin niya sa publiko, wala siya inaapakan na tao isa siya mabait na tao, di ba? Yun yung mga hindi paninira, kinokorek mo yung sinasabi niyang kasinungalingan. Pero yung mga bagay na yun, out of nowhere, hindi mo dapat sinasabi yun eh, nang wala kang kinokontra. Yun dapat ang gagawin mo, dapat may kinokontra ka bago mo sabihin yung mga ganun bagay. Di ba mga men? Yun dapat ang malaman, katulad niyan, Ano? pinapa inilalathala ni FLM na siya daw ay naambush. 'Di ba? Tapos na isa-isa nating inexamine yung yung mga ano niya, sablay. 'Di ba? Yun dapat ang nalalaman niyo at dapat hindi kayo nasasaktan pagka nalalaman niyo yung katotohanan. Part ng buhay 'yan eh. Lahat naman tayo pinagdaanan 'yan min eh. Yang akala mo Uh, hindi tayo naluloko. Naluloko pala tayo. Masakit talaga yan. Di ba? Masakit talaga yan. Kahit nga halimbawa, pinangakuan ka na bibigyan ka ng pera eh. Di ba? Yung sasabihin ko sa'yo, ikaw, uh, Juan, bukas bibigyan kita ng, ano, ng 1,000. Di ba? Siyempre ikaw, aasa ka nun. Bibigyan ka ng 1,000 tapos hindi na tuloy. Hindi pala totoo yung sinabi sayo. 'Di ba? Tapos may nagsabi sayo, wala, binibiro ka lang niyan. 'Di ba? Huwag mong asahan yung 1000. Hindi nayal ka pa eh. Hindi, sabi niya bibigyan niya ako ng 1000 eh. Tapos aawayin mo yung ano. 'Di ba? Minsan ganun, masakit talaga 'yon. Pagka nalaman mo na hindi pala totoo yung pinangako sa'yo. <laughs> 'Di ba? kahit na ikaw na nga lang yung yung, yung ano yung yung umaasa do sa pera na ibibigay nalaman mo yung totoo na ikaw ay inaano lang pala trip ka lang di ba parang ganito ano sa mga mga go ito kasi hindi naiintindihan ng mga go hunters eh at ng mga ano yung mga niniwala diyan sa peke di ba ah uh, sasabihin nila na na pagka may pinopropose ka na control para malaman niyo ano magagalit kadalasan yan, men. Nagagalit sila sa mga ganyang bagay. Anyway, mga kababayan, ko, patuloy masyado ng malayo yung nalakbay natin, dito lang tayo sa, sa may gate eh. Tumagos sa gate. <laughs> nasa kabilang bahagi ng gate. Ito, ang theory ko dito, ano? Ang theory ko dito. niya nung isang lalaki na tila nasa kabilang... Kung mapapansin mo, Ah, uh, pwedeng akyatin tong gilid eh. Tapos bumaba dyan. Tapos naglakad yung lalaki dyan. sa siya dumiretsyo. Hindi mo naman madidetermine kung yung lalaki na nandyan ay nasa likod ng gate o nasa labas eh. At saka yung ano, yung compression ratio nung ano, nung compress tama ba compression ratio? O yung compression ng video na lang para safe. <laughs> yung compression ng video masyadong mababa para madetermine mo eh nawaw. nang kanilang mga CCTV. Oh? Nangyayari kasi in yung parang ghost image. Nakikulat niya nung isang lalaki na tilan Compression ratio yata ay sa makina. <laughs> Sorry ah. I stand corrected. Nasa kabilang bahagi ng gate 4, ang tila tumagos lang sa gate. Hindi ko man iniisip na tatagos siya sa gate eh. Ang iniisip ko lang, doon lang siya. Nagtaka na ako noon kasi nga bakit tumagos siya sa gate. Sa takot, agad iniradyo ito ni Roberto sa kanyang mga kasama. Ano ka kasi... May balahibo ko. Kaya sinugwara sa mga kasama ko. Tingnan nila kung bukas nga o oh, nakapadlock yung gate. <laughs> dali, -dali. Sabay, may, gate 4 ano para siguruhing nakapadlock talaga ang gate. Papunta pa lang po kami doon sa site. Nananayo na yung balahibo ko. Pagdating ko po doon sa may gate, chinik ko po, po agad yung padlock. Pakasama ko po yung ibang tanod ko. Yan talagang siya yung nakasarado. Nagtanong-tanong din sila sa mga nakatambay. Malit na ako ni Kapnano kung may nakita akong dumaan, sabi ko sa kanya wala. Kung di dumaan dito sa amin, sinalubong din nila. Baka nandito lang itatago lang. Ibiglaro e, na wala. Ginawa nila ka, pinahanap-hanap na nila. Wala na mo sila nakita. Di ba? Tapos nag speculate na sila, ano? Ang balita tungkol sa misteryosong lalaki na diumano, tumagos lang sa gate, mabilis na kumala, hinala nila, isa raw ito, multo. Sa tingin po namin, multo po siya, na nagparamdam, may nakaraan, may namatay doon. Diba? La, una, kinilabutan. Du dudugtungan na ng, ano, ng, ng, ng istorya yan. <laughs> na may namatay. Di ba? Nakakahanap ng ano eh, ng paraan ang tao eh para magkaroon ng diwa yung ano eh yung kanilang uh, fantasy. Di ba? Talaga ako. Tumagus, eh, kasi syempre tumugos Tao, kompleto. Kita mo eh, may ulo hanggang paa, may dalit pa siya, may short pa siya. Hindi kinabutan tanong, Baka naman ano, baka hey. naman kaluluwa talaga yung pumasok, di ba? Ang hinala nila, ang tumagos sa gate, nakapareho raw ng forma at lakad ng kuya Tanta ni Rena na noong nakaraang buwan lang namatay. Yung diba? nakita ko yung video ma'am, kinilabutan po ako sa Naghanap, ka. Naghanap ng ano, ng, uh, ang tawag dito, ano eh, confirmation bias eh. Diba? Naghanap sila ng pwedeng i-connect doon sa tumatagos. Para pong natakot din ako. Pero nung sa akin, sabi ko, kuya ko yan. Pati ko yung tayo po niya pa sa kayong, parang yung tindig po niya kasi medyo hukot. Paglalakad din po niya, parang yung ganun-ganun po, kuya ko pag lumakad. Si Tantan, natagpuan na lang daw sa higaan. Walang pantaas at may lapno sa katawan. Napansin po nila meron po siyang headset po. Tapos yung saksakan din po niya, hindi rin po ligtas. Hinala po namin na kuryente po siya. Tapos inatake po kayo, siya. ingat kayo ha? Ilong niya. Yung iingat kayo sa... bibig niya, duguan na rin po. Meron po siyang lapno sa kabilang braso, magkabilaan, saka sa dibdib po. Parang si ano eh, si Tantan, yung kamamatay na investigador namin dito. Yung pong lakad, tsaka yung katawan. Kasi po yung lakad niya, tsaka yung ano ng buhok niya. So, dapat, marami nang nagtuturo na yun daw si Tantan ba? Tama ba yung name? Marami, dapat, ano na yun, ano, sa dami na nagsasabi, ah uh, papasok dyan yung herd mentality. ba diba? Dapat, maniwala na rin tayo. Ay, hindi, hindi, hindi pala herd. Bandwagon mentality dapat maniwala na rin tayo dahil marami ang nagsabi min eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi porkit marami nagsabi, di ba yan, yan ang, madalas sa katwira sa, eh bakit marami nanonood kung ano, kung fake? Di ba? Hindi porkit marami nagsasabi, eh ano na, uh, totoo. Kasi ano na yan eh, bandwagon mentality na yan eh. Nasabi nung isa na sa, oo, oo nga, tayo ano din, kasi yun ang in. Pero nung muling balikan ni Rena ang CCTV footage, nagduda siya. Nung pinanood ko po na mas malaki sa CCTV sa barangay po, nung ko po na-realize na hindi po siya. iba po Ah, di ba? Diba? Kasi kasama dito. sa factor yung ano eh, yung sa cellphone mo lang napapanood eh. Yung na-upload na kasi sa cellphone niyan, sobrang compressed na niya na hindi mo na may itsurahan kung ano yan. Kapitan na ang napansin ko po doon yung edad, tapos yung itsura ng mukha niya. Kasi ang kuya ko po medyo pahaba yung mukha, doon po hindi. Karoon po ako ng panghihinayan, sana siya na. Kasi gustong gusto ko po siya kahit sa panaginip, magpaalam. ba? Diba? Kasi hindi ko siya... Ibig ko sabihin, ah... Uh, papasok yung disappointment. Buti nga to si ate na accept niya eh. Pero may mga ibang tao na ipipilit pa rin nila na yun yun. Maniwala kayo sa akin, may mga ganyan tao. Yung mga fan ni Maestro Ozzy, di ba? Kahit na si Maestro Ozzy yung napahiya, ipipilit pa rin nila na ako yung napahiya. Binura na nga yung video eh. <laughs> Pero ito si ate, inaadmire uh, ina ko kasi na-accept niya kasi na agad. Siya nakapag paalam sa amin. Ibihira yung ganyan. Haka-haka naman ang iba. Multo ito ng isang nakatira malapit sa gate. Iba, hindi. Nakasalupuyan noong nakap dahil na debunk, dahil na debunk na naman 'yan, hahanap na naman uli, 'di ba? Talagang ipipilit pa rin talaga nila. Purol si Toto no, mga first day ng no, candidate number 2. Nararamdaman ko siya mami. Kasi nagluluto ako sa kanila, malamig yung amoy niya. Na, na amoy ko. Sabi ko lang, ma'am, to, sabi ko. Alam ko na, dito ka, nakikita mo kami. Ika-anim na araw na ng lamay ni Toto nung nagkagulo ang mga tano dahil nga sa kahinahinalang kuha ng CCTV. Suspetsa nila, kulto ni Toto. Tinanong kami kung may dumaan daw sa gate kasi nakita nga daw nila may pumasok daw sa gate. Kami nagulat kami kasi wala namang kami napansin na... Diba? Another ano? ...ngayong mga kasama ko. Eh. Another statement na naman na wala nga kami napansin eh. Wala kaming na ano eh. Kasi nga... Ang tawag doon ay, ano, confirmation bias. Di ba? Kailangan may magtugma doon sa misteryo. Ngayon, mag-a-adjust mag yung mga tao. Pero para kay Ramona, hindi ito ang kanyang kapatid. Yung sinasabi ko na may resemblance sa kapatid ko, actually naman wala eh. Sa body build pa lang eh. Oo, oh, hindi nga. The way ng paglakad, yung kaiba eh. At nakakubad yun. Pero yung kapatid ko, never yun. Never nagkakubad yun. Ayon sa mga tanod, imposible raw talagang makalusot ang lalaki sa gate. Lalo pat sigurado raw sila na nakalak ito ng mga oras na yon. Talagang bago ko po yan, yan. talagang inaano po namin lak like, talaga. Nap Walang makakalusot po sa amin dyan. Napansin yes ko kasi... <laughs> napansin ko kasi dito, pwedeng tumawid dito. Ito, yun ang bet ko eh. Dito sa gilid, umakyat yan. Mukhang hindi rin kayang umakyat, ano? Pero yun ang unang bet ko eh. Umakyat dito sa, sa, dito o, oh, dito sa gilid. Tapos, bumaba, naglakad. Mukha lang na nasa likod ng ano, ng gate. Ayon sa mga tanod, imposible raw talagang makalusot ang lalaki sa gate. Lalo pat sigurado raw sila na nakalock ito ng mga oras na yon. Talagang bago ko po ano yan, yan. talagang inaano po lang lock talaga. Dahil walang makakalusot po sa amin dyan. Yeah, talagang paninindigan at paninindigan nila yung misteryo. <laughs> May kuha pa sa CCTV ng ibang bumalik nung nakitang nakalock ang gate. Nung gabi pong 'yon, hinanap ko po kasi yung girl. Pero pero napansin nyo ano, nung pumunta siya sa gate, nawawala-wala din siya. 'Yan kasi yung dulot ng compression ng ano ng CCTV kasi naka-night vision mode 'yan eh. Sa amin diyan. May kuha pa sa CCTV. Tama oh, 'yan oh, nawawala-wala si Nang ibang Buya. bumalik. nagta siya pagdating doon nakalak ang gate. Nung gabi pong yun, hinahanap ko po kasi yung girlfriend ko po. Kasi po lumabas po siya, hindi niya po ako sama nun. Napansin ko po dito. Pumunta lang po ako sa saglit, tapos tinignan ko, sarado naman po. Kaya hindi po ako tumuloy. Para imbestigahan ang kaguluhan ito, ni-review ng aming team ang buong CCTV footage nung gabing yon. Nagsama rin kami ng video expert sa gate mismo. Well, I think my experience, hindi siya edited medyo natakot din ako nakita ko. Ang CCTV footage ng dimanoy lalaking tumagos sa gate ipinakita ng aming team sa isang video expert. My experience, hindi siya edited. After na confirmed sa mga taong involved sa video na ito, na confirmed naman na nakalock siya. Ang nangyari kasi ngayon, yung tinatawag nating uh, camera moire or moire, may isang aspeto ang camera na nahihirapan siya sa pag-receive, katulad ng mga stripes. Mayroong moire na nangyayari. At nasa ano yun? yun? Yun nasa gate. Mapakita mo yung pattern ng gate, straight siya. Repetitive pattern. Ibig sabihin, paulit-ulit yung structure na yun at pare-pareha siya. So, kung sino man ang dumaan doon, may chances na mag-blur siya kasi nakafocus nga tayo dun sa sa lines na nandito. Para natin na-prove yan, nung lumalayo yung tao, which is nakita naman at sa video, nawawala yung Moira niya. So, malaki ang chance na galing siya dito sa left side, baka siya ito malaki. Sabi or. ko na eh! Nag over the backhood, yung tinatawag natin. Na hindi nakita. Kasi nga medyo may pull. Diba nag-over the backhood? Sa, sa gilid. pangunguna ni Emir, sinubukan nilang i-recreate ang nakunan ng CCTV. Ah, uh, ngayon kasama natin si RJ para mag-demo. Ah, uh, oh, mababaw yung uh, nasa gilid. Kayang-kayang uh, tawirin yan. Sabi ko na eh. Nakita nyo naman po, nung tinry natin siyang ulitin parehong-pareho, uh, sabi nga na isa niyong kasama, oh, tumago siya. Uh, o, diba? Naging... <laughs> Damn, I'm good! Natunto ng lalaki na Dimanoy tumago sa game. Kalaki, yung sino kaya ito? Oh, okay, pero Sethwin nga po yan Ito. Kayo po ba itong nandito sa video na ito? Oo, oh, ako ya, pero nakalak yung gate. Paano po kayo nakapasok dyan? Tumalo na po sa gate. Blind spot kasi yan, kaya hindi nakikita ng CCTV. Gumilit ako. Ako si Edwin Gabon. hindi ako multo at wala <laughs> para gawin niya isang bagay na yon. Dumakas ako ng bahay para bumili ng sigarilyo. Sa layo kasi nang iikutan, doon pa sa kanto, ang ginawa ko na lang, makiato ako ng bakod para makadaan sa pagbibili ako ng sigarilyo na malapit lamang. Kala nila yung paglalakad ng pag ko ng pagilid ko, tumagos ako. Pero hindi yung totoo yun. Imwinestra pa niya e paano niya ginawa ang pagdaan sa gay? Same na save mo! oh! Siyempre po, masaya. Siyempre, eh. kahit pa paano, yung mga kuro-kuro ng mga residente kapata yung kaba nila, nalaman nila yung katotohanan na wala pala talagang taong tumagos doon sa gate. Kung minsan talaga. Ano yan? Nakaabot yata ng History Channel to eh. Unsolved pa rin sa History Channel yan kung paano nangyari yan eh. Napanood ko yan somewhere. Pero dito sa GMA na to, naukolang napanood, malaman ang buong katotohanan, 'wag isarado ang isipan. Correct. Correct. 'Wag tayong ano yung kung ano yung sinabi sa atin yun na. 'Di ba? Ito yung matagal ko nang sinasabi dito sa social media men. 'Di ba? problema, gagalit kayo. Unang-una naman, ang, ang kinakatuyan, huwag kang manigaw, huwag kang manigaw. Paano hindi ako sisigaw, inaaway nyo ko. Sa mga, sa mga initial reviews ko kasi, sinasabi ko, ah, ganito, ganito. Tapos biglang babanatan ako, tumahimik ka na lang. Kasi ano, bakit mo ba ko patatahimikin? Di ba? Kung hindi nyo ko pinagsasabihan ng ganon, hindi ko kayo sisigawan. <laughs> so nakita natin dito, importante muna mag-isip muna mag-isip muna bago maniwala. Hindi dapat nawawala sa atin 'yan, mga men. 'Di ba? Maraming ano, buti nga ito inosenteng pangyayari lang 'to eh. Hindi naman kagustuhan ng gumawa niya na lokohin niya 'yung tao. Paano pa kung halimbawa may mga ibang tao na gumagawa niya na sinasadya talagang manloko? Para paniwalain kayo sa isang bagay na hindi totoo. 'Di ba? Kaya importante, hindi naman masama mag-isip eh. Masama ba ang mag-isip? Masama ba ang ano mag uh, mag uh, isip ng pwedeng mangyari? Pwede naman kasing i-check 'yun eh, hindi naman harmful 'yun eh. Harmful lang 'yun sa mga manluloko. 'Di ba? Pero kung totoo ang isang bagay, hindi naman ano eh, hindi naman masama na i-check 'yun eh. Masama ba i-check 'yun? Minsan kasi tayo pagka halimbawa may may dinideclare sa atin tapos chinek natin, nagagalit agad eh. 'Di ba? Tapos sasabihin pa, uh, hindi ka ito, may nag-comment sa akin yung tungkol dun kay Sir Nick Banayo. I-share ko lang sa inyo, no. Medyo na high blood ako ng konti. Kasi hindi ko naiintindihan bakit ganito ang mentality ng ng tao. 'Di ba? Sana ba 'yon? To. Ang po na sa akin yung approach ko eh. Pero yung sinasabi ko, hindi niya pinuna. Sabi ganun dito, wala namang sinabing bawal mag-defunct daw. Anong bank di ba? Wala naman sinabing bawal mag ng kapo mo. Pero kung tutubog ka rin lang naman, hindi ka authority dyan. Bakit kailangan ko ba ng authority para magtanong? Bawal magtanong kung ano kung hindi ako authority. Tanong ah, tanong ang ginagawa ko eh. Kaya nga sinasabi ko, wala akong alam din kaya ako nagtatanong eh. 'Di ba? Dapat yung content mo ibahin mo, isa pang bugok. Babaguhin na naman, pa, uutusan na naman ako magbago. 'Di ba? Sinasabi niya ako, wala daw ako authority pero siya may authority ba sa akin na magutos? Para ano, baguhin ko daw yung content ko. Kortesiya ang kailangan mo matutunan kahit kailan hindi ko pwedeng igalang ang mga manluloko. Di ba? At tatanungin kita, yung bang pagtanong ko, eh kabastusan ba yun? Malamang kabastusan yon sa mga peke. Pag peke ka, mababastusan ka talaga. Dali iisipin mo agad, pinagdududahan ka. Di ba? Hindi yung gagamit ka ng dark psychology para maipaliwanag para maipaliwanag sa'yo yung gusto mo malaman Dark psychology ba yon kapag tinanong ko? Masyado naman kayo mag-ano sa akin? <laughs> Kaso gago lang talaga yung approach mo. Paano naging gago yung magtanong? Di ba? Walang umiidolo kay Commander Bantugan. Paano ko may maipakita ako na ang comment niyan, Lord's Idol? Pwede ba, men? Pero yung idol agad, kasi ganyan ang mentalidad mo, yung inutil lang ang mahilig uma-idol. No! No! Hindi, hindi, hindi ganyan. Diyan ka nagkakamali. Ah, ba't ako may idol ako na, ano, na, na banda? May idol din ako na magdibang, inutil din ako? Di ba? Ang sinasabi kong mga bobo, yung mga sumusuporta sa, sa bagay na hindi pa nila sigurado, tsaka sa mga manluloko, 'di ba? Yung mga hindi tumatanggap ng actually nga, 'di ba? Sinabi ko dun sa dun sa ano ko, dun sa reaction video ko na 'yon. Ah, uh, dapat kakampi ko kayo. Kapag ka, uh, halimbawa, uh, alam yung totoo 'yung idol niyo, kakampi ko dapat kayo. Kasi alam yung totoo 'yun eh kahit ano pang ites diyan, 'di ba? Wala dapat kayong ano, wala dapat kayong ipapangamba dahil alam yung totoo. Ang problema nga inaaway ako eh. Hindi naman ako maninigaw agad-agad kung hindi ganyan na babawalan niyo ako. Shadow naman ka. Yun ka, ikaw ang may mentalidad doon, boljakin ko bungo mo. Huwag <laughs> kang manigaw, gago. Bakit bawal? Bawal ba? Kayo pwede sa akin? Tanga pala to mga ito eh. Hindi naman kasi, ito, ito sinasabing ganun, hindi naman kasi sila answerable sa'yo. Excuse me, content nila yan eh. Nilabas nila sa publiko yan eh. ipanonood nila sa publiko yan eh. Ang sirabol sila dyan. Ang sirabol sila dyan. Pagka halimbawa uh, may pinalabas ka sa publiko, sinadya mo na yan na ipalabas, karapatan namin tanongin nyo, nilabas mo sa publiko yun eh. Diyan kayo nagkakamali. Ito, ito yung problema natin. Ito problema ng mga bobo pag may may pinalabas hindi na dapat tayo magtanong kasi hindi naman sila answerable sa atin kahit na panluloko yung pinapalabas 'di ba sa mga mga bobo hindi mo na dapat tanungin yun kasi hindi naman daw answerable yung 'di ba paano pag mali-mali yung itinuturo noon at nilabas niya sa sa ano sa publiko let's say ang sasabihin niya ito minsan may mga topic na ganito eh main may nilabas na argumento, ang abortion ay hindi naman kasalanan. Taliwas 'yun sa ano? Taliwas 'yun sa sa prinsipyo mo. Sino sa inyo ang nagsasabi na ang pagpapalaglag ay uh, hindi kasalanan? Debatable 'yan. May mga nagsasabi kasi na ang abortion daw hindi daw kasalanan eh. Pero sa mga may Diyos, kasalanan 'yun, yung abortion. 'Di ba? Ibig mo sabihin, pag may naggawa ng vlog na ang abortion ay, ay hindi kasalanan, hindi mo siya pwedeng tanongin dahil hindi naman siya answerable. Diniklara niya sa publiko yun eh. Dapat kailangan niya i sa yun. So, ang mangyayari, lahat ng mga magko-content -co dito sa social media, hindi sila answerable dun sa nilabas nila. Kabubuhan yan, men. Kabubuhan yan hindi sila answerable kung hindi naman nila naman nila, nila nilabas yung bagay na yon. Pag nilabas mo kasi yan, ano yan eh? Ah, uh, subject for scrutiny na ng tao yan eh. ba? Diba? Yung kusa mong nilabas. Hindi naman yan, ano eh, hindi naman yan na nakuha na lang na pwede, halimbawa ko yung video na sa sa'yo ay kinuha sa private collection mo. ba? Diba? Let's say, yung may ano may may sex video na nakuha sa iyo no sa private mo yun, sa private stash mo nakuha tapos tatanungin ko sa'yo, bakit ka nakipag-sex sa kanya hindi hindi ka answerable sa akin no? hindi ko naman nilabas sa publiko yun eh anong pakialam mo doon di ba nagigets yung ibig ko sabihin pero pag nilabas mo sa publiko yan answerable sila wag tatanga-tanga pambihira King ina mo. <laughs> ito, ito pa, ito pang isang kabubuhan ano, isa pang pa kabubuhan. Ibig mo sabihin halimbawa, yung mga engineer ng Toyota halimbawa, ipakita nila yung specs na 120 kilometers in 60 seconds ay questionin mo sa approach mo dahil wala kang alam doon at dapat ipaliwanag sa iyo. Actually dapat hindi ko alam eh. Ipaliwanag nila engineer sila eh. Ako hindi ako engineer eh. So kapag dumaldal sila sa akin, pwede ko silang tanongin. Ang ang tanga nito min. 'Di ba? Engineer ng Toyota, halimbawa ipakita yung specs na 120 kilometers in 60 seconds, ay questionin mo sa approach mo dahil wala kang alam doon at dapat ipala Yes! 'Di ba? Paano magiging ano po yung engineer? Ah uh, 120k ah uh, in 60 seconds. Pwede na lang sagutin yon sa akin. Ang tinutukoy mo bang approach ko yung paninigaw? Hindi ko na masisigawan yan kung hindi naman kabubuhan ng isasabi sa akin eh. Yung unang video ko kay Sir Nick Banayo, sinigawan ko ba si Sir Nick Banayo noon? Ang sinigawan ko lang yung nagsabi sa akin na tumahimik ka. <laughs> yun lang. Kaya nga, dapat ipaliwanag sa'yo. Sa teacher nga, nagtatanong tayo, eh, pwede Ang hindi mo lang pwedeng gawin sa, sa ano, sa, yung sa engineer ng Toyota, yung kontrahin mo, yung opinion nila. Kasi wala ka talaga doon. Hindi mo pwedeng kontrahin yun. Yung sinasabi nyo kay Nick Banayo na, na, ano, wala akong kinukontra, tinatanong ko eh. Di Di ba? At binabangga ko lang naman yung sinasabi. Kahit pa engineer yan, pag nag pag nag contradict ang sinasabi niya, pwede mong tanongin 'yon. 'Di ba? Pag may inconsistency dun sa sinasabi, 'yan lagi yung tatandaan, hindi tayo tanga. Katulad mo. Ang tanong sino ka ba? 'Di ba? Hindi <laughs> ito, ito ito. Dadako naman tayo sa engineer ano. Halimbawa, ah uh, nag-recommend yung engineer ng Toyota sa dapat gawin. Kinontra ko. Doon mo ako tanongin, sino ba ako? ba? Diba? Pero kung tatanungin ko lang naman na uh, uh, engineer, bakit uh, 120 kilometers in 60 seconds, eh, kayang ang gawin yan. Pwede sa akin ipaliwanag ng engineer yon. Kasi bungo, ganito yan eh. Bla, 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 bla eh. Hindi masama yon. 'Di ba? Ang masama kontrahin mo 'yon. Kasi may pinag-aralan 'yon eh. Yung si ano, si Nick Banayo ko kontrahin ko masama. Hindi. Alam mo kung bakit? Hindi mo kasi pwedeng ikumpara sa engineer 'yon eh. Ang engineer kasi ng Toyota may nag-certify dito para paniwalaan mo talaga ang sinasabi nito. Dumaan sa PRC 'yan. Nag-exam 'yan. Para ma-prove na qualified talaga siya na dumaldal. Ay ang Nick Banayo mo. Anong exam ang ano ano nag-certify diyan? Kainik na ayo para paniwalaan natin? Ang Dios, anong proof mo na sinertify siya ng Dios? Na siya yung tumulong. Hindi tatanungin ko kayo. Sino ang nag-certify kay Nick Banayo na manggamot? Hmm. Bago nyo ako sabihin na wag kong questionin. Yung yan ay kwentong fairy tale din lang naman yung yung pinagkuhanan ni Nick Banayo nung kanyang ginagawa. Ba't hindi ko tatanungin? Di ba? Ito na naman tayo, no? Alisin mo ang maskara mo. Pakatotoo ka din. May kredibilidad ka, di ba? Huwag ka magtago sa maskara. Ang credibility hindi nakukuha sa pagsusuot ng maskara. May reason ako kung ba't na nagsusuot. Si kaalaman nga, may maskara din na ganito, eh. So, ibig mo sabihin, Uh, walang credibility ang sinasabi ni Kaalaman? Pwede nyo naman i-double check yung sinasabi ko eh. Kung mali ang sinasabi ko, hindi eh, kaya may maskara ako o wala. Kaya nga sabi ko sa'yo dito, di ba? Kapag sinabi ko 1 plus 1 is equal to 2, hindi mo na pagkakatiwalaan kasi nakamaskara ako. Pwede ka naman gumamit ng, calculator eh para ma-verify kung totoo talaga ang sinasabi ko eh. Kahit nakamaskara ako eh. Di ba? Pwede kang gumamit ng calculator. Totoo nga ba ang sinasabi nito na kamaskara na to? Na 1 plus 1 daw ay 2 ang sagot? O tingnan natin. O kung tumama yon, walang kinalaman yung maskara doon, men. Di ba? Nagtataka nga ako eh. Uh, hindi hindi nyo hindi nyo ina-argue yung ano eh. Hindi nyo ina-argue yung yung nire-raise ko na argument. Ang counter-argument nyo sa akin, puro ano, qualified ka ba? Ano ka ba? <laughs> May authority ka ba? Tangna na ba? Diba? So, 'yan lang po muna pag-uusapan natin ngayon. Maraming salamat po. Bye-bye.